Magandang araw po muli sa ating lahat, sa ating pong pagpapatuloy, sa ating uh, pagninilay ukol sa simbahan, sa mga tatak ng simbahan, ating pong pagninilay. Ngayon yung tinatawag nating katangian ng simbahan na galing sa mga alagad. Sa wikang Ingles, apostolic. Uh, ang ibig sabihin po ay isa po sa tatak ng simbahan itinatag ni Kristo ay yung tinatawag na pagtutunton sa mga alagad na nagtatag nito. At unang-una sa kanila ay ang alagad na si Pedro na sinabi ni Jesus na mula sa mabuting balita ng Panginoon ay kay San Marco, Ma, Mateo, uh, talata anim, um, uh, uh Kavana, anim, talata labing anim at sumusunod, no? ikaw ay Pedro at sa batong ito ay ang itatayo ang aking simbahan. Na napahaganda po na yung bang pagsasabi kay Pedro na siya ay bato, no? na bato ang ibig sabihin panulukang bato no na halos na halos uh, kaugnay nung sinasabi ni Jesus no na siya yung panulukang bato at si Pedro ay bato ang ibig sabihin bato na matatag no na sa kabila ng mga paguuga-uga sa buhay ay narerem yung ating makakapitan sapagkat ang simbahan ay masasabi nating napaka uh, yaman sa tinatawag nating larawan no? Mailala, mailalarawan natin ang simbahan bilang isang gusaling matatag. Ngunit hindi ibig sabihin na kapag sinabi natin ang simbahan ay gusali, ay yun lamang tinatawag nating sambahan o bahay dalanginan o di kaya ay templo. Kaya dito din nakikita natin yung, yung kahalagahan ng papel ng mga alagad, mga apostol, mga apostoles na sila na hinirang ni Kristo upang maging uh, niya sa kanyang buhay dito sa lupa at uh, nang siya ay makaakyat sa langit at nang makababa ang Espiritu Santo na sa na nangyari noong unang Pentecostes no nung limang pong araw patapos ang linggo ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Kristo ay sila ay nagkaroon ng lakas ng loob na lumabas sa mga nakapinid na silid upang sila ay mangaral. No? At dito po ay nakikita natin yung tinatawag na uh, um, paggawa ng Diyos, pagkilos ng Diyos sa, ka sa katauhan ng mga alagad na sa kabila ng kanilang mga kahinaan, katulad halimbawa ni San Pedro, na siya ay nagtatwa sa ating Panginoon Kristo noong gabi ng uh, unang uh, Huwebes Santo sapagkat siya ay uh, nahintakutan sa isang uh, uh, dalagita no na nagtanong no dahil nahalata yung kanyang yung kanyang punto no punto na uh, taga Galilea no uh, na niya si Jesus no ngunit sa kabila noon nang si Jesus ay muling nabuhay ay muli niyang pinagtibay ang uh, pananampalataya ni Pedro Ganyan din po yung ibang mga alagad, malibang kay San Juan. Yung po ibang mga alagad, alam natin na uh, uh, umalis, no nilisan ang krus. Ang natira lang po ay si San Juan at saka ang mahal na ina, ang si Mama Mary at ilang mga kababaihan. Uh, sa kabila noon, nang si Jesus ay magpakita sa kanila, nang si Jesus ay muling mabuhay, ay kanyang pinagtibay ang kanilang pananampalataya. At sinabi niya ang kapayapaan ng Panginoon ay sumainyo. At uh, kung ano ang inyong uh, patawarin sa lupa ay pinatatawa din sa langit at kung ano ang inyong kalagan sa lupa, kalagan sa langit at kung ano yung hindi yung pipigila sa lupa ay mapipigilan din sa langit. Ang ibig sabihin nito ay isang pagpapasalamat sa Diyos sapagkat naririyan ang mga alagad. Hindi po natin sinasamba ang mga alagad. Hindi po natin sinasamba ang mga santo ang mga banal. Ang ginagawa lang natin ay tayo ay nagpapasalamat sa Diyos sapagat sila ang tagapamintuho natin patungo sa Diyos. Pintakasi natin patungo sa Diyos. Hindi pong ibig sabihin ay nangangailangan ng Diyos na, uh, kinakailangan pang middleman. Kumbaga. Hindi po. Kundi sa kanyang kabutihang loob, sa kanyang kabaitan, ay uh, kasama sa kanyang panukala na magkaroon ng ilang mga tao na sa pamamagitan ng tao ay maisasagawa ang kanyang panukala. Gayun din po sa ating na sumusunod kay Jesus na sana tayo maging katulad ng mga alagad. Pagpalain tayo ng Diyos.